Pimps in the crib, mom. Shout out mga padi. Ako nga pala si Padi Moto. Ganito po yung trabaho namin pag gabi, pag nasa duty. Lahat ng vlog ko, pauwi po yun galing dito sa duty. Bilang isang gwardiya, taga-monitor ng aking sasakupan dito sa area na to. At gumagamit po tayo ng radyo para sa monitoring ng mga kasama natin. At may firearms din po tayo dito para pamprotekta sa mga masasamang loob na papasok dito. Few minutes later. Bali, ito po yung area na aking binabantayan, entrance. Pasok dito, itong area na to. Parking to. Pati na po yung parking tree. Pag may aakyat, bababa. Ako po yung nagmo-monitor niyan, mga tropa. And then yung mga gamit po natin ay dalawang logbook, isang radyo, at yung motor kong ginagamit pang motovlog na pang-rubing dito sa area na to. Kamanul Tandang Sora. Kita po natin dito yung tapat ng Iglesia ni Cristo. Tapos yung ginagawang MRT7 ang gitna na yan. Bali, yun po ginagawa natin. Few minutes later. Yun po ginagawa natin araw-araw. Jotoy uwi. Tsaka pag may bakanting araw, pag day off, yun, subukan natin mag-travel vlog. Supportahan niyo po pala yung aking channel. Maraming salamat sa nag-view, nag-share, nag-like, and subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang pala tayo mga tropa. See you my next vlog. Maraming salamat.